Paano ba mag-meditate? Ano ba maitutulong ng meditation sa ating katawan? Sa video na to, i-share ko sa inyo kung paano ito gawin at kung ano nga ba ang naitutulong ito sa ating buhay. Kapag sinabing meditation, ang una agad na pumapasok sa isipan nating mga Pilipino ay ang meditation na nakikita lang natin sa mga pelikula. Gaya ng mga Asian movies, anime movies like Naruto, Avatar, at ang isa sa pinakapaborito kong example ay ang anime movie na Dragon Ball Z. Kapansin-pansin na ang bidang si Son Goku ay nagme-meditate tuwing sasabak ito sa isang malaking training. Mapapansin nyo sa picture na to na bata pa lamang si Son Goku ay natutunan niya na kung paano mag-meditate sa tulong ng kanyang master na si Kaiosama. Ganon din si Piccolo. Mapapansin nyo sa anime movie na nagkakaroon sila ng maraming lakas pagkatapos nila mag-meditate at may malaking aura na nakabalot sa katawan nila. Nakuha nila ang malakas na aura at enerhiya na ito sa pamamagitan ng mahabang meditation. Ang energy na ito ay kilala din sa tawag na cosmic energy na makukuha sa matagalan na pag-practice ng meditation. Ito ay galing sa universe or cosmos. At kung gusto mong ma-attain ang ganitong level of frequency or energy at aura tulad ng na-attain ni Son Goku, kinakailangan mo na matinding practice at disiplina sa pagme-meditate. Dito kasi sa atin sa Pilipinas ay kulang ang impormasyon about sa meditation. Sinupres ito sa atin ng ating reliyon at iilan lamang ang mga nakakaalam nito sa ating bansa. At walang duda na hindi talaga natin natutunan o nalaman man lang ang meditation dahil nga sinakop tayo ng mga Romano ng matagal na panahon. At karamihan nga dito sa atin sa Pilipinas ay Roman Catholic ang relihiyon. At tayo lang ang nag-iisang Roman Catholic dito sa Asia. Isa sa mga karatig bansa natin na nag-i-enjoy sa benepisyo hatid ng meditation technique na ito ay ang mga bansang Japan, China, Thailand, Korea, Tibet, and India. At ang oldest documented evidence na pag-practice ng meditation ay natuklasan noon sa India from approximately 5,000 to 3,500 BCE at nakita sa ebidensya na ang mga tao noon ay naka-meditative posture. At ang written evidence ng kahit anong form o forma ng meditation ay unang nakita sa libro ng Vedas around 15,000 BCE. At ngayong nalaman mo na ang ilan sa mga history ng meditation, kung saan ito nagmula, at kung ano mga bansa sa Asia ang nakakaalam nito, i-share ko naman sa inyo ang natutunan ko kung paano ito gawin. Ano-ano nga ba ang mga benepisyo kapag nagsimula ka na mag-meditate? Stress reliever. Ang pagiging stress ang isa sa pinakadahilan kaya karamihan ng tao ay ginagawa ang meditation. Dahil ang katawan natin ay naglalabas ng cortisol na stress hormone na kumokontrol sa mood natin. Isa na din dito ang pagkontrol nito sa cycle ng tulog natin. Naglalabas ng mataas na level ng cortisol ang katawan natin kapag stress tayo. Kaya mahalaga na gawin ang meditation para makontrol ang level nito. Deep sleep. Halos kalahating porsyento ng populasyon sa buong mundo ang nakakaranas ng insomnia at tumataas pa ito lalo araw-araw. Kaya naman mas nakakatulog ng mahimbing at mas madaling makatulog ang mga taong nagme-meditate. Dahil sa kontrolado nila ang level ng cortisol sa kanilang katawan at laging kalmado
at walang masyadong stress na isang factor para mas madaling makatulog ang isang tao. Focus. Ang meditation din ay nakakatulong para maging focus ka sa isang bagay na ginagawa mo, na isang magandang epekto ng meditation, at ito ay proven na din sa maraming pag-aaral. Lower blood pressure. Ang pagiging stress ay nakapagpapataas din ng dugo na delikado para sa puso at mga ugat natin sa katawan na eventually na pwedeng lumala. Ang meditation ay nakakatulong dito sa pamamagitan ng pagpapakalma sa utak, sa pagdaloy ng dugo at pagbaba ng stress level. Anxiety. Ang anxiety sa Tagalog ay pagkamabahala o mapag-alala. Ang pagiging less stress ay maiuugnay sa pagiging kontrolado sa anxiety. Kaya nakakatulong ang meditation para sa mga taong merong phobia, paranoid, merong anxiety disorder. So ngayon, ano pa nga ba ang mga dapat mong gawin para mas makapag-meditate ka? Pwede mo itong simulan sa pagpunta sa mga meditation school. O pwede mo itong simulan sa isang tahimik at payapang lugar. Una mong gawin ay ang pagpikit, paghinga ng malalim sa pamamagitan ng mabilis na pag-inhale at napakabagal na pag-exhale. Maaari mo itong gawin sa isang tahimik na lugar, katulad sa loob ng iyong kwarto at bahay-sambahan sa pamamagitan ng panalangin sa Diyos. O pwede ka rin maghanap ng isang sacred place or sanctum kung saan ikaw lang ang nakakaalam kung saan ka komportable. At ngayon, simulan na natin ang isang maikling meditation. In a private room where you will not be disturbed, sit in silence. Close your eyes. Put your hands on your lap with the palms down. Just relax. Empty your mind of all thoughts and mundane concerns. Be at peace. When you have done this, focus your attention on your very being. Visualize as imbued with the attributes of joy, peace, harmony, vitality, infinite goodness, power, love, kindness, and success permeate your whole being with each attribute, one at each turn. Vividly feel each emotion, letting it feel and flood your entire being until you feel yourself becoming the very embodiment of those attributes. At this point, you must forget who you are and where you are, and be completely engulfed in the experience of yourself as joy, peace, harmony, vitality, and so on. You can do this for 5 minutes. You can do this for 15 minutes.
30 minutes, or much better, an hour. Afterwards, stop your visualization and relax. Just be. Stay in a passive state for a few moments, then rise and continue with your usual routine for the morning, for the afternoon, or for the evening. Be at peace. Pwede mo din panoorin ang iba kong video about sa meditation. Meron akong iba't ibang klaseng meditation sa aking channel. Just subscribe to my channel at Lakbay. Again, thank you for watching. See you in my next video. This is Lakbay. Peace.